everyone, it's me, Kristiano Pablo, and welcome back to my channel. So, wala po kasabot sa akong outfit karon, anong nakapajama ko. Okay, matulog na ko kasi dapat. Wala na yun, kay gusto ko magdula og Among Us, pero wala pa na yun. So, nag-vlog na lang ko kay medyo hilo man ang palibot. So, ano to? So, for today's video, I just want to make the content yun niya akong gihim unsa man jud si tawgan na gusto na ko buhaton ato pang last September pa. September 3 months in the making. Unsa ba ang hashtag Tanong kay Kristiano katong nag-ask ko sa inyo og questions, gamay ra man pud ang nag-comment, gamay ra pud ang nag-message sa ako. So nakaduhaan gito siya post kay wala, hindi naman manubag. Pero before ta magsugod, nakita na ba ninyo ang last video? Kung wala pa ninyo nakita ng last video, wala ninyo gitanaw, char, tanawan ninyo, namin nata na siya diri ba na? Or diri? Hindi ko sure. Diri. Basta, tanawan ninyo na dira. Asa na siya dapita? Magsugod na ta. Kadaga na kay kugyaw-yaw na pod kaayo karon. Usaba king baboy. Ay kung kanus adyo ko mag-video ay hapos lang magsaba. Nga pagkaw man kung kanus dili ko mag-video hilom king palibot. Ngano man na? Okay, the first question is from G-John Licanto. G-John. Okay. How long have you been single? How long I have been single? I have never been single. Married na ko sa akong self. Next question is from Marshall EJD Pinheiro. What's the difference between circle and lingin? Wala po kabalo. Wala po kay hanaw pod kay ang among geometry teacher sa una, wala man po siya nagsulti pod. Ang mga teacher mo po namo sa una pod kay wala man po nagbinisaya. So ay kung pangutan yung teacher sa geometry ang pangutan ayaw ko. Okay, next question is from Precious Andrade. Unsay plano nimo sa imong kinabuhi? Tapos, ano og pa-shoutout na lang food ko. Shower out sa imo. Ang plano na ako sa imong kinabuhi is mabuhi. Char lang. My plan is my plan in life is to pursue filmmaking. I don't know. Bahalag wala ka di mga akong filmmaking stuff. I'll try. Okay. Next question is from Queenie Dayan Togado Equation. Si Dreamwork na ako. Dagag animals for my farm. To bata pa ko ang plano dyan is kuan mga opisina related na mga trabaho. Mas happy ko if ang work ako in the future is katong filmmaking ready. Kakapoy ba? Yung ganun na mga seryoso ng mga istorya. Hey. From Janisha Mitra Lampa. When ka nag-start na ganahan og film future? Okay, I guess since bata pa. Kay tong bata ko kay I love watching TV. Curious yung kung saan to. Kung saan nga kuan, saan nga stand, saan nga effect. Manong inani yung kuan, na ako'y makita-an yung mga gamay details, pag lihok lang sa camera na bigaw. Baliwala ran ako to, abi na kung wala lang. Then I discover nung grade 11, nali na nga mga school. May school nga mga nag-offer of filmmaking courses, filmmaking programs. It's anti wala na ko na siya na pursue ko rin kaya mahal kayong film school ma'am. Tiga na akong yaw-yaw maglagot siya ganyan na lang yaw-yaw ba. Next question is from Michael Angelo Natinga. Manong fire truck ang tawag o niya ang sulod kay tubig? Ay hindi ako ang pangutan. Kung naman mga pangutan na bitong mga kanang specific lang siya sa isa ka tawo or specific sa isa ka organisasyon, sa ka-ahensya sa dire sa kalibutan. Sila pangutan ayaw ako. Kalagot ba? Sama na. Next is from Blessy Hope D. Hermoso. In what way nimo gina-motivate imong In what way nimo gina-motivate imong self every time na down tayo?
In what way I'll think of those people na nag-cheer si mga napakay mga dreams in the future. Kung saan ninyo mga question, puro lagay mo mga sands, ano daw. Next question is from Charles Roldan. What is the most childish thing you still do? Goro, pero guro mo tago sa likod sa kurtahan, tapos may manghulga na. Tapos! Okay, next question is from Jupith Iskandalyo. Unsay mas storya nimo sa akong pagkagwapo? Next question from Freddy Lumanas Lapinig. Nganong cute ko? From Camila K. Tarsega. Nganong cute ko? Na-enrive, ma'am. Nganong gwapo ko? Unang inana mo. Alamin daw mo. Unsa mo? Sino pangutana? Mo sa amin? So, moto. That's all for today's video. Kay glagot na kit ko nila ng magsigis sila kung tayo cute sila, kung gwapo sila, magsuraan sila. Huwag mo sa amin! Kapoy ninyo. Kapoy ko. Ha? Tulog na lang ko rin. Nakapajama naman ko rin. So, that's all for today's video. And if you like this video, kindly give this a big thumbs up. Please subscribe for more videos and click the notification bell. So, moto. That's all for today's video, and if you like this video, kindly give us a big thumbs up and subscribe for more videos and click the notification bell to get notified when a new video will be uploaded. Please comment down below and share this video to your friends, and don't forget to follow my social media accounts at Kristiano_Pablo. Again, this is Kristiano Pablo saying, ayaw problema ko na unak, so may solusyonan na smile ka, dapat happy lang diba sa'yo in the next video. Adios! Ang sige pangutan ng gwapo na sila. Parehong din nung na Charla. Peace out. Ha? Kaya bitang nasa US ng mga vloggers. O kasabot ang buhok. Sama na. Okay, mat siya.